Karabuntad sa kong sakyanan, maminaw na ko sa inyong istasyonan. Every morning, inside my car, I always tune in your station. Mga gapnod sa kinabuhi, ang akong paminawon. Stagnant of my life, I'm listening. Ako paminaw lang din. Itago na lang ko sa pangalang Lauro. In the back of the car, just call me Lauro. Taga El Rio, Davao City. From El Rio, Davao City. Minyo, doon sa kabuk anak. Married and it's a complicated. One child. Asawa na ko si Charina. I have a wife, Charina. Apa na GGB ko? Tulanday. Charina Grasshopper, GGB. Potong nakauyab kong lain. That's why I look for another woman. Abi na kong moto'y may mong solusyon sa akong problema. I thought this is the big answer of my big problem. Apan, sayop ko. Grasshopper again. It's wrong. Hinunggan nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And it's the story of the stagnant of my life. Ano masuko magamu kuyo ko sa mga barkada? Alam ko, di ko masuko. Wala ko'y katungod makiglaan sa barkada? Kung di lima sa'yo na anak. Apel ba na skipirmahan na to? Kung ka nakapag-istorya, kabalo ka lang dili ko. Ay, ako ko hirap ang istorya! Wa pa na kasal. Barkada na nako na sila. Oh, tinood na. Ha? Ako kadlukan. Kaya bisag dili ka gwapo. Nakakaigwala na babae mo doon ni mo. Muna! Muna hindi na ko ganahan mo kay maninood ka. Muna kong saway mo akong dog mascot. Sige! Ikalipay ni mo na. Ano pa ko ni mo? Ayaw mo sila sigaing mata. Kay kabita lang ng aping ni mo. Kabalo ka siga na nadaan. So may gusto ni mo, ha? Pakulawang ka na sa barkada? Wala ta kang ipakulaw sa mga bakada. Ingat ka nga, di ko ganahan na pasapason ko. Apan, kibuhat ni mo. Usa man ko, batang gamay, kaya pason? Ilasa ko ni mo, God. Oh, masilas ka. Sa tanaw ni mo, Ang gwapa na ko, niya pa kuman. Kamaot ni mo. Salamat kay kagigihabas kay kasawa nga gwapa. Hindi sa tanaw ni mo. Nalipa ito sila? Nagkatawa ko Ako sa ko nila. Ha? Ako mo asawa. Wala ko saman. O sige, usaman. Lahat ko na Sige. ng istorya. Sige, usaman. Kasan? O di, ikaw ni Sister. Ayaw bulat ta. O di, bulag. Ang block ko ni mo. Ito ko nadlock ni mo, no? Naliwala na ni. Di pula ni kwarta ni. Wajud di babae ba? Sige. O sige. Ukon man. Takal pag umakitaan ikaw. Abot lang naman yung mapurdoy ka. Ang tanaw na to. Wadyo kayo yan. Kay maot kikang naong. Ay, pagsalig eh. Ay, naong ni mo. Mula ka na kinungod pirata. Kiniputi lang ka tungkol sa kwarta. Pag sure niya. Oh, excuse me. Lagong kay kagliog ka una. Up ni Dando. Up ko na maluti ko. Chat. Ako'y bahala. Ako'y gasto na. Bart! Sama na mo. Kiapos pa kasi masawa pa. Wagyan. Giapas kang kasawa. Balik ba ganun? Balik. Ako na di ko ang galadyo ko. Adyo ko giapas sa masawa. Alam nagmamag kay asawa. Magaramin nyo. Amaw dahil mo. Tinunod ko ninyo.
Laura, na ba ko tiguan na ba ko, ha? Mana dia. Ako. Tanawa na ba asawa ni apa sa kuha? Ito, Tix, hindi ba ginagawa naman Tix? Sama day. Style ni mo dia, dauban na tatba. Kung nakay bunot dia, pasukan mo na. Tirgas ba? Ba't doon gina Tix, hindi ka Itina pa? ni mo imong gikaon sa mga asawa, di makatulog na ni. Lakaw na yung kaka. Ba't doon gina Pas pa pala na. Ba't doon gina Tix, lahi mo ginasakay sa motor? Sabi niya ay may lain pa. Hindi ba ginagawa mo Tix? Haskam! Hindi ba ginagawa Haskam? Doon lang ginagawa mo Tix. Stoyex is my name. No, impossible. Talikong! Ay, ito na, talikong! Ay, ako, basta mag-inom lang, down na! Grabe, nagkoko, ba? Sa mga sultan mo Leon. Ako ba eh? Suntian na ka ba eh? Basta makakaon Sino ako po yung medyo. daladala ng kapsula niya ba? Mamaligya ka, masignata dali sa imnanan. Wala man, wala mo gano'n malagyan kapsula. Ako wala nga makakaon ako bidyang bunggos. Bidyang bihon na, daong ko na. Nga mamili kay Sika, ini ko mas balay. Piskay na kung mga dalaga dito sa musilingan dito sa baryo na mo. Ang malumugad mong yun, hindi na ko ganaan, napasapasok ang usawa. Sa spakya sa ganyan tarawa. Sanggi! Ah, usa. Gisanggi na ko! Imong gibihan na imong asawa nga gwapa. But, Kalagan ba naglain? iya na kapag pag-lisod na ka kung wakay kwarta. Lisod? No, hindi mo ko lagi puputamos pagkauyi. Wala, tahan lang ka ka. Bito, Brad. Kami rin maluwi na mo, Brad. Naman. Bakit yan? Para ako, di ko ba ito, ikaw, Brad, idol kay Sikatan. Mo ba? Oh, naitagan din isaba niya. Salamat. Pero, sutiyata ka, Bart. Para magkuala dyan ka, magtaro na dyan ka. Wala dyan kang si Kwan ba? Para dyan ka si Sian Lim. Mo ba? Ah, Ay, isa ka bakit pa, Dre, isa ka bakit pa? pwede ka bandri niya. Sa siyali, muralik si Mario Morer, now. Di ba, Brad, muralik si Mario Morer, Brad, kanang tay ng artista, kanang bahog tay. Ah, muralik si Mario Morer? Mo, lagi, Brad, muralik si Mario Morer. Ah, isa pa ka, chichar bulaklak, o kuhan ba sisig, dire ka ng widig? Sekarang ni secara belakang ni kami juga pulutan diri. Mulai sisig ani. Bitaw yun, mga high blood tani ba siya tingka? Hindi na ko mukhaon na ba eh. Kung na acidic biya kayo na. Kasi yung unit lang. Hindi ko mukhaon. So, nagdahom gid mo nga di na ko makauya, bug gwapa. Ha? Nagdahom eh. Ha? Nagdahom yung nga mag-uya pagkakagwapo ni mo ba eh. Ah, mayo, may kiging nyo. Wapo kayo ka ba ba? Ay, ba yung tunol niya? Kaya blue label, may butang na rin. Kana, mawala sa blood heart. Samang kung, okay ka na kung? Ay, bisa kung sa, pwede ka nagpahalang. Barnes, gusto ka? Kana. Ang kanang mahugan ni May, hatagi ni Kisa. Hindi lang kay Barna. Hello? Ay, baby. Grabe, baby, mandayin. Pagod na bulan sa sahod. Ya, wag ni tanan. Ada tagi di tanan. Oh, sige, baby. Oh, namin diri, oh. Kaning table 3, ha? Oh, come here na, baby. Grabe, titiglabi, agad. Ano na to nagbibi bigini pangalan ng ano Ano ginagawa nito, ano din? Pat. Galinga gini mo mga anak pa mga babae Love pa. you. Oh. Hey, baby. Ah. Unya. Hi boys. Hala. Papa. Yan Wag ani. na gigikas langit ni. Maugan, may solo ka ba ng langit? Ano na? Makamaka di mo ang naong sa mga amigo. Na si Mario Moran, ay si Laura di ay. Anak mo, ay si Bet di ay. Hi ibit. Hi, Bet. Ay paibit na ko ni akong tudlo sa imo ha. Sabag. Oh, niya. Saman. Bakit pagod pa? Brad, shoot lang kita kong ka-idol ni Brad. Pagtibilib, balik kita ko ni Brad pa. Ako pa iyan ta ka. Mas maot pa ka na ko ba pero gwapa kay kaguya ba? Hiraman pagod ako ng pitakan mo ba? Part, dili na sa pitaka, part, sa pamakba na, part. Sige lang, iniguman ako niya eh. Pahiram ko niya akong dila ni mo. Para mahawad ka mo story, ha? Sige ba? Believe, part, si Dako ni mo, part na. Ayaw na ko na bibibi ka ng kuwan ka ng margarita lang. Ah, pero isa ka, Antonio Margarita, dere. Asilig ka ng barera, isa ka, bakit? Sige, Sat, ako'y bahala. Put your hands up, make you feel
your head done. Get your head done. All the bottles and the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor. Am I right, like 3-6. Lao. Lao, ani, oy. Birbog now. Pip, lao. Laina na. Wala mo nagkaing kantos tubig. Kasi pa. Oh, Yvette. Ay, sa pa. Ay, sa kulit na lady ako. Diyan Bawag na ni mo. Ana ay ta. Ikaw na sa pa. Hindi ka tagahan sa mga painanan. Hindi nga naon ko mo. Ay, ikaw pala. Nang ikakayo, Lao ka nang. Tana lang ako ni mo, Lao. Oo, diyan man. Kung kimahal maging ko ni mo, Lao, oy. Usa ko ng klaseng pangutanan na. Nangutan na naman ko ni mo kay gusto ko kasyunan si Lao. Yvette, mura na kang nangutana kung mukhaon ba kong bugas. Alam ko, abyo sa piora mga pakalaw pa. Siyempre. Ibig sabihin, kita ko kagagtihan. Nagsama ka rin vida niya. Ito magpuso dito, Hana. Yvette, mahal ko ikaw. May nga mga gimahal ko ni mo niya. Tinakusok kinilo. Balik naman na, uy. Basta, ay labihurot kay kunimo. Ano ba may gusto pa matudan ako? Kasi magpalik mo sa asawa. Unya, ako sa man lang ko ni mo, Pi. Ito mo balik akong asawa, katupang. Ngita na tuglain. Di ba ko gusto nga, di ba ko gusto nga mag-expect pa? Yvette, Lain ka kakaayo Na- pa. Yvette, So, alam gini kwarta ito, Hana, ni sipat ko pa. Zanza? Wala, uy, ganaan kay ko ni mo, mabisa ko kay kwarta na, so diyan nagka-pa-in-love ni mo ba pa ngayon? Siyempre. Bato kayo ka. Manugugnog siyan ni mo. Mayo. Nakakaon kag kangaw? Wala, man. Wala, uy. Lain kayo, mura ka ng upload. Sa man diri nga na may poster din ni Mario Moro diri. Sa amin man din ni. Sorry ha. Kung saan ko siya, uy. Dahil na diri ay gimahal ko. Ay, sa kukuha anak ko. Sa mga gusto kang kanang touchscreen cellphone? Sige ko. Ay, natog na untaw, tibi, madang parang kaya. Listen, ano to rin bida ni mo diri. Ako na pwede Ako rin, mura man ka ng iro nga pulto ko eh. Sige na, pasensya na. Untiyan, busog lang ko ha. Ay, kayo kayo, uy. Ako lang nung sa kwintas sa kadina. Yung nga lang na ako ni, kay pahinanglanod man. Labo. Kabalo ba ka nga usa ko kalabod? Ano man? Kamangon di ka. Wala ka lang po kayo, dahil nagnaon ba? Kabalungan mo squad, hindi ko kisantel ng lalaki, di ba? Di ko musulti nga na inahitabo sa mga gabi. Grabe din ba? Ito wala na ginako ni Mabradoy. Kapalo ka, Bart. Ako, Bart ba? Nagsila ko imagine mo, Bart. Hindi ko mada, uy. Kasi di mo madab, Brad. Gusto ka bawiin ko ng isang karton na mahugan Hindi niya? na ko mada nga. Mag-explain ko kayo na, guwapa kayo kag Juan Bart ba? Uya, Bart. Ma-discount din ako na kaya. Kaya pa akong abig ko nga sila. Muna ko rin si Mario Morer dyan. Sino ba ito kay Bawa? Di ba, Brad? Pero- Tsura di mo. Pero, abay, ka na ba? Mutan na lang kung di mo ba ka na. Kung tinto na ba juga ngayon, anak? Ako, ang babae mong good, hindi mo na palanggaon. Kung di nila gusto mo papalangga ni mo, ay nga mamugos man ka. Di ba? Lain ang istorya ito na Muhammad. Muhammad, binigyan istorya, oy. Sakto ka na, Brad. Bakit? Tama na ako. Uyo ko na. Di ba, Tix? Sus, ako? May babae, wala. Ang babae may magugot sa kuha.
Pero ikaw, Pat, bilib kay ko niyo, Pat. Oh, nga naman, Pat. Sultihan na ka, bisang ginana ka. Pero mga babae, Pat, bupilit di mo. Kurang kalimatok. Di lang, alibatok mo rin silang toko. Gusto di mo pilit. Ka. O sa may dagon niyo, Pat, ganin mo na kagwapo. Anak ko kong bayot nga mabukag, Pat. Bayad ka mo bukag. Hindi na ako makaya na, Pat. Muna ko yung ninyo. Diskarte na ba? Wala na yung dagunay, wala na yung habak, wala na. Ano nga? Habak ni Juan? Dr. Wakwak. Wala na. Tulog ka, awa ko na nagon. Wala ko ingon nyo. Diskarte lang na. Ako, nahurot na guna ko niya akong gitara si... akong songit rin. Wadyo ko yan ba? Lagi. Pat, yung luktot, Pat. Ah, kanila lang kayo. Rito siya, tinan mo na. Kung bala, Dre. Ah, ay. Kamalo na yung bang house na ko nga. Telang. Ah. Oh. Charina. Lauro. Ano naman ka? Wala, gusto lang ko mag-istorya ni mo. Di ba pwede nga mag-istorya ko ni mo nga o sa asawa ni mo? Oo ba? Sige, istorya lang. Tiyata ka, Lauro. Dili man ko gusto mag-ibalik ko tani mo ba? Kanin tong lang sa tong anak ba? Ah. Oo, hindi na magbalik. Nakailuin mo kayo ng atong anak. Kung supportahan ko man na. Kabalo ka. Ako dili ko gusto nga magbulag tatay nga. Dili ko gusto nga mabungkag ang pamilya. Dili ko gusto nga mapikto na tong anak. Charina. Paminaw. Kung wala kay pagmahal sa ko, ginauna lang ni mo na nga tong anak. Ayun na lang. Hindi ko kinapag-istorya ko. Hindi, pangkain na ta. Sa panahon karon dili lang man kita na nga ni. Kaya gusto ko mag-ibalik mo, be. Oh, ano man. Tanon sa tigang, ano man. Simingaon man ko ni mo kay magkakita ko pagbawala ka, murabugog lawan ang kanding. Matanawa. Sa istorya na mo nga na. Wa ko na lain. Ha? Naglibog lang yung guni. Tanaw ni mo, wala lain. Naglibog lang yung guni mo, Lauro ba? Hindi mo tayo nanagnaw ni mo, Papa. Kaya ikaw lang yung kikagnaw ko siya mong magsuon. Eh, Klaro ay tadaan. Ngano mong makigbalik ka? gusto lang ikaw magbalik eh para sa tong anak. Sa'yo, listen pala sa bad. Di ko makigbalik kung para lang sa tong anak. Sige, magbalik ko para sa kuha. Pag gusto ka, dito. Lauro. Gusto na kong mabati. Wala balik ka, kaya gimahal pa ko nimo. Pero kung wala na ko nimo gimahal, padayon na ako. Sige, bumalik ko rin mo kay Gibata ka. Ay na, balipayon na ko na nakulaing babay. Unsa? Ano bulag man tani ba? Mabay, ginang ba, nagbulag. Ayaw pag binong. Wala lang din yung kwarta ni Tohana niya. Asa ko balik ani niya. Sa walo ko ginalibak-libak ko nimo si muna-una. Ay na, dadi ha. Dili wala, oy. Kupuwag ni mo, Lauro. Wala kang sikan. Gulig-gulig, hindi. Si Sian Lee, si Juan Bata, isa ka rin si Mario More. Mario More pa. Kabalo na ko anak. Dinanani mo ka nalang balik-balikon nga. Nabungol ako, minaw na nga. Pinatawag ko sa mga friends nga. Mario More. Kapuya na pamiyawa na. Balan ko na daan. Bagat yung naman. Kung dili kinasing-kasing mo makigbalik sa ko Sige. bahala ka. Dili na ko. Sige. Naganan ako na uyab. Lauro. Ako'y na uyab tong ganaw ni Maricel de Misa. Lauro, tumaga ko. Unsa man? Hindi ko papakunin mo, wala. Gimahal pagod tiga pero Sige, magbalik ta. ikaw may di na. Magsugod ta from the beginning. From the start. Ikaw na 1, 2, 3, go. ikaw na may dili good man ang ko di lang po Pasalo kumapos. ako. Sure na gina, sincere na ka na. Siya lang na tukuhan. Hindi na ko gusto ka magbulag. Adi sige magbalik ta. Ang dali mo kastoryahan ako pa. Marimura na ng naong. Christmas past and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. Pasaylo ako. Apa nagbalik namin. Ikaw ka gani ko ni Ubia. Ibe,
Ibe. Sa luwa ko, panula ko na mo. Ako'y nami anak. Gimat. Sorry, pero gimal pala ako asawa. Wala, Ro. Ibang ako. Dali ko ni Mamiana, Please. Aba. Sa luwa ko. Ito ba? Di ba nakasabot? Mahal ko ako asawa. Sa ilo ako, mas piliyon ako sa kisa sa imo. Bilyado na ko. Kalimutin na lang ko ito. Buwan na lang akong Dubai. Masama ba? Sa litnis ng ganito ha. Hindi ka mahilang darot. Sapa ba? Mama na ako dyan, mama. Ibo ka na lang, ibo ka yung kumyata ko. Ilapay na ko na. Uy! Ibo ka na lang. Ibe, please. Ibong TV, ibo na lang. Uy! Lakaw na. Layas na rin sa kupuning house. Ibe, sige na, sige na. Bakit kami mo kibuhan? Layas! Paano ko Dubai, Sama! Ako gibulagan si Ibet Dolanday. Huwag nabalitaan ako nga tuwa na siya sa Dubai. Karon, malipayon namin sa kong asawa si Charina. Padayon mi sa mong kinabuhi. Nga malinawon. Natural lagi ng mga pagsulay. Kinahanglan lang ninyo nga duha mo para mapukan ang maong mga suliran. Padayon nga po ng akong pagkagwapo karon. Kaniadto kanaw na ko si Sanjo. Na si Anlin ko. Karon kanaw na ako si Mario Morer. Salamat lang ko. Dolanday. Nga nahimong okay ang tanan. Patukar na lang ko sa kong favorite song diha. Kinahulog ko pag-usap sa kong asawa. Hantod din na lang. Inyong suwat magtatampo. Lauro.